Sa isang bayan na tahimik at malayo sa lungsod, may isang lalaking nagngangalang Rafael. Siya ay anak ng isang mayamang pamilya, may malalawak na lupa, maraming negosyo, at lahat ng bagay na maaring hilingin ng sinuman, pero hindi siya masaya. Palagi siyang naghahanap ng tunay na kaligayahan, hindi lang ng yaman. Isang hapon, habang nangangaso sa gubat malapit sa kanilang hasyenda, napadpad siya sa isang maliit na sapa. Doon niya nakita si Alona, isang simpleng dalaga na nakalubog ang mga paa sa tubig habang nanghuhuli ng isda gamit ang lambat. Pawis siya pero nakangiti, tila kontento sa kanyang payak na buhay. Nag-usap sila. Sa unang beses pa lang, dama na ni Rafael ang kakaibang saya sa piling ni Alona. Balang araw, muli siyang bumalik sa sapa, at nagpatuloy iyon sa maraming araw. Mas nakilala niya ang dalaga, mabait, masipag, at may pangarap sa kabila ng kahirapan. Hindi nagtagal, nahulog ang loob nila sa isa't isa. Ngunit hindi iyon madaling tanggapin ng pamilya ni Rafael. Pilit siyang pinaghiwalay sa dalaga, sinabing hindi siya bagay sa isang mahirap. Ngunit sa kabila ng lahat, ipinaglaban niya ang kanilang pag-ibig. Pinakasalan niya si Alona, iniwan ang marangyang buhay, at namuhay ng simple kasama ito. Akala nila'y sapat na ang pag-ibig upang gawing perpekto ang kanilang buhay. Ngunit dumating ang isang trahedya, nagkasakit si Alona. Walang sapat na pera para sa gamutan, at kahit anong gawin ni Rafael, hindi na niya nailigtas ang pinakamamahal niyang asawa. Sa huling sandali ni Alona, bumalik sila sa paborito nilang sapa. Hawak kamay nilang pinanood ang takip silim, at sa mahina nitong tinig, sinabi ni Alona, "Mahal, hindi ko kailangan ng yaman. Ang makasama ka, kahit saglit, sapat na sa akin." At sa huling hibla ng kanyang hininga, iniwan niya si Rafael na may pusong basag ngunit punong-puno ng pagmamahal na hindi kailanman kukupas. Mula noon, tuwing hapon, makikita si Rafael sa sapa, nag-iisa, nakatingin sa tubig. Ang sabi ng mga taga-bayan, kahit wala na si Alona, ang pag-ibig niya ay naroon pa rin, kasabay ng agos ng sapa na minsang naging saksi sa kanilang pagmamahalan.